Nagkaloob ng 2 milyong halaga ng pili nursery shed ang Department of Agriculture o DA Bicol sa Mount Mayon Pili Producers Cooperative sa Tabaco City noong December 16 sa ilalim ng kanilang High Value Crops Development Program o HVCDP. Layunin ng nasabing programa na suportahan ang lumalagong industriya ng pili sa rehiyon. Inaasahan itong magbibigay daan sa mas mabilis na pagpaparami ng dekalidad na planting materials, mas matatag na supply ng pili at mas progresibong agri-enterprise ng kooperatiba na mapakikinabangan ng mga Bicolano. Ang Mount Mayon Pili Producers Cooperative ay isa sa 5 kooperatiba na napili mula sa kabuuang 17 Farmers Cooperatives and Associations o FCAS na isinailalim sa masusing ebalwasyon para sa naturang interbensyon upang patunayan ang kanilang kahandaan at kakayahan na pamahalaan ang proyekto. Samantala, nagsagawa ng pagsasanay sa nursery establishment at accreditation ng DNR-UNDP sa pamamagitan ng Pili ABS project na nagsilbing batayan upang maging kwalipikado ang kooperatiba sa pagtanggap ng ipinagkaloob na interbensyon ng ahensya. Para sa mga balitang Tatak, Bicol, Angeline Dagta.